Gagawa tayo ng no-bake, no-oven na banana bread pudding. Para sa written ingredients, please check description box. Ang gamit kong saging ay yung saging talaga na ginagamit sa paggawa ng banana cake. Ito ay kahit hinog na, green pa din ang kulay. Nakalimutan ko lang yung pangalan nito. So ang gagawin lang natin, i-mash lang natin ang mga bananas. Kung meron kayong blender or food processor, mas magandang gamitin yon para mas mabilis. Kapag na-mash mo na lahat, iset aside na muna natin at gawin natin ang milk mixture. In a bowl, combine eggs, evaporated milk, all-purpose cream, condensed milk, brown sugar, vanilla essence, and cinnamon powder. Ang vanilla essence and cinnamon powder ay optional lang. Pero for me, mas masarap kung meron. At ihalo na rin natin ang ating mashed bananas. Haluin ito na mabuti at iset aside na muna natin. Ngayon naman, i-cut natin ang bread into cubes. Ang gamit ko dito ay loaf bread, pero pwedeng gumamit ng pandesal, monay, or kahit anong white bread. So, kung meron kayong yesterday bread or tira-tirang tinapay, ay pwede nyong gamitin. At kung napansin nyo, hindi ko na tinanggal ang crust ng ating bread kasi sayang naman. Kapag na-cut mo na lahat, ilagay ito sa banana milk mixture. I-press natin ang mga bread sa ating mixture para ma-soak ito. I-soak natin ang bread for 1 hour, pero para sure talaga na basa lahat ang parts ng bread, pwedeng 2 to 3 hours. Pagkatapos ng babad time, pwede mo nang ilagay sa mga cake pans. So nag-lightly grease lang ako ng pan at naglagay ako ng parchment paper sa bottom. Optional naman ang paglagay ng parchment paper, sa akin lang yun kasi para hindi ako mahirapan sa pagtanggal mamaya. Para sa first pan natin, lulutuin ko ito sa steamer. So dapat ang tubig ay kumukulo bago natin isalang ang pudding. And then, reduce the heat to medium-low at steam natin for 45 to 60 minutes. At syempre, huwag kalimutan na i-wrap ang lid ng clean cloth. After 45 or 60 minutes, do the toothpick check. Ang second batch naman natin ay lulutuin ko sa improvised oven. Yes, pwede pong lutuin ang pudding sa oven talaga. So syempre, i-preheat na muna natin ang improvised oven for 10 minutes over high heat. After 10 minutes, isalang na ang pudding at lutuin natin for 1 hour and 30 minutes over low heat. And yes, naglagay ako ng metal rack sa ilalim para may mapatungan ang ating pan. After 1 hour and 30 minutes, do the toothpick check and if it comes out clean, the pudding is cooked. At dahil meron pang konting natirang pudding mixture, ilalagay ko sa maliit na lanyera. Actually, dapat pinuno ko na yung first pan natin para wala tayong tira. So ayan, kapag luto na lahat ng pudding, palamigin na muna natin. Kapag malamig na, pwede nang tanggalin sa pan ang mga pudding. At i-cut natin ang pudding into squares. Sa pag-cut ko, may napansin ako na may mga parts ng bread na hindi basa. So, yan yung sinasabi ko na kung maaari, dapat medyo longer yung pag-soak ng bread para talagang siguradong basa lahat ng breads. Pero kung okay lang sa inyo na ganyan, then it's fine. Siguraduhin lang na hindi masyadong marami ang hindi basa. So, ayan, eto na ang ating banana bread pudding. At syempre, masarap siyang kainin na medyo warm, tapos lalagyan mo ng vanilla ice cream at chocolate syrup. Kung ayaw nyo ng chocolate syrup, pwedeng maglagay ng maple syrup or caramel sauce. Yes, optional po ang paglalagay ng ice cream at syrup. Mas masarap lang talaga siya kapag meron. At bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify ka sa lahat ng uploads. So ayan, titikman na natin. Yung aking palang banana bread pudding ay ininit ko na muna kasi gusto ko yung naglagay kasi tayo ng ice cream. Syempre, yung ice cream is cold. Ewan ko, gusto ko yung yung warm yung aking pudding, tapos may ice cream. Weird na kung weird, pero ganun ako. Masarap kasi, even yung yung brownie alamod, ganun. Oh. So, naglagay lang ako ng konting maple syrup. Ayan. Oh, mas soft siya kapag warm yung pudding. My God! Ang sarap!
Napaka-soft niya. Ito pala yung ginawa natin sa improvised na oven. Mamaya titikman natin yung steam lang. Ang sarap niya. Ang lambot. Napaka-rich yung lasa. Lahat. Perfect. Oh my. Alam nyo, pwedeng panghanda to. Sa party, holidays. Honest. Ang sarap niya. Yum talaga. Kaya kung may mga leftover kayo na mga breads, pwede yung gawin ganito. Kahit pandesal pa yan, monay pa yan, or basta. Kahit, siguro wag lang yung may palaman. Actually, merong ginagawang bread pudding na may palaman. Pero syempre, it's either magiging mas masarap yung bread pudding mo or medyo hindi kapag yung palaman hindi naman ganun kasarap. Pero ito, perfect. Ang sarap. Kahit walang ice cream, okay lang. Pero, syempre, mas masarap kung may ice cream. Ang sarap. Before, ang ginagawa namin ay walang banana. Pero ang sarap kapag meron. Tapos may ice cream pa. Alam nyo ba yung ice cream na to? Homemade lang. Very basic. Yung ginagawa natin na usual na ice cream. Condensed milk. Tapos all-purpose cream. Coating evap. Tapos vanilla na extract. Ganun lang. Gumawa lang ako kasi ayoko nang bumili. Mahal. Meron naman ako ingredients dito sa bahay. O de, homemade na tayo na ice cream. Perfect. Super. Naubos ko na. Diyos me. Ang sarap. Oh my God. Ouch. Sarap talaga. So, eto yung bread pudding din na ginawa natin sa improvised oven na hindi ko ininit. So, talagang galing siya sa ref. So, tignan natin ha. Ayan. Malambot din siya. Ang kaibahan lang talaga, for me lang talaga, hindi ko lang alam kung same tayo ng trip. Mas gusto ko talaga na warm yung pudding. Iba yung lasa na binibigay niya kapag warm. That's for me. Pero okay lang talaga na hindi siya warm. Sarap. Okay. Yung steam na. So, ayan. Ito yung steam na version. Tikman natin. Galing din sa ref. Hindi ko ininit. Parang same lang naman. For me, same lang. Kasi yung bread pudding naman talaga, hindi naman siya dapat talaga, alam mo yung parang cake. Hindi, dapat malambot and dense. Ganun talaga siya. So, okay lang, steam or oven bake or improvise na pagkaluto na oven. Okay na okay. Kasi syempre, hindi naman lahat sa atin may oven, kaya okay lang na steam. Noon, gumawa ako nito. College ako. Bread pudding. Inuluto ko sa rice cooker na steamer. Ganun. So, kaya alam ko it will work kasi nasubukan ko na. So, kayo, anong feel nyo? Sa may mga shop, ang ginagawa kasi nung pinagbibilhan ko, which is a good idea talaga, gagawa siya ng ganito. Tapos, ilalagay lang niya sa freezer or sa chiller. Tapos, kung isa-serve na niya, iinitin lang niya. Tapos, itatop niya ng ice cream. O, diba? Hinahasel. Ang sarap. Talaga.
So ayan, sana nagustuhan nyo ang ating banana bread pudding that ako. Sayang-saya ko. Ang sarap niya, lalo na kapag warm. So ayan, sana nagustuhan nyo. Ciao! At eto mga prices ng ating mga sangkap. Ang nagawa natin ay 18 pieces. Ang cost per yield ay 7 pesos and 11 cents. Ito ay walang ice cream at syrup. Pwede mo ibenta ang isang slice ng 15 pesos. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron tayong another dose of inspiration. Ito ang cake ni Miss Yap. Ito naman ang red velvet cake de leche ni Miss Zell. No-bake blueberry cheesecake by Miss Florence. Again, thank you sa lahat na nagpapadala ng mga photos. Kanina nagbasa ako ng mga messages nyo. Talaga namang sobra akong pinasaya ng mga messages ninyo. Halos talaga sa inyo ay may mga negosyo na and I'm so happy for you guys. Salamat sa binibigay nyong inspirasyon sa akin at sa ibang tao. Again, thank you sa suporta na binibigay nyo sa Kusina Chef at sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!